Hello mga taga bye-bye, Marami na ngayon ang gumagamit ng digital mixer. Ngayon, kami ng mga kaibigan ko, kahit puro senior citizen kami, pero meron kaming common denominator, lahat kami mahilig sa sound system. Kaya naisipan namin para hindi kami maiwan ng technology, nag in kami o nag-ambag-ambag nag kami para makabili kami ng isang digital mixer. So itong nakuha namin, ang Megawa Behringer, ang model number Flow 8. So very basic lang siya para matutunan lang namin yung basic function at basic feature. Ang inyong lingkod ang naatasang Unang mag-explore at pag aralan ng mga basic function at basic picture nitong Pro 8 Digital Mixer. Sa pagbabasa ko ng manual at saka konting practice, meron na akong konting natutuhan. Kaya about 3 weeks ago, sineshare ko sa mga kaibigan ko yung konting natutuhan at nalalaman ko at nagbigay ako ng orientation or presentation sa kanila binidyo ko yon ang problema yung tablet na ginagamit namin uh, kung saan doon naka-download yung app-app ng Behringer nagloko yung tablet nagkrakras. Kaya dun sa porsyon na pagtetest ng microphone, nahinto na yung presentation namin doon. Kaya yung video hindi kompleto. Itutuloy na lang namin pag nagkaroon kami ng pagkakatao na magkasama-sama uli. In the meantime, ipapanood ko na rin sa inyo yung video para magkaroon kayo ng idea tungkol sa digital mixer. Okay? Ito, panoorin muna natin ang video. Hello, mga taga-subaybay. Makikita nyo ngayon itong Behringer Flow 8 Digital Mixer. Pag-aaralan namin ngayon ng barkada ko ang paggamit nito. Uh, nabasa ko na yung manual, kaya ibibidyo ko to. Raw video ito, walang edit-edit eto ang eto uh, power plug niya gamit USB pare i, i plug mo yan, yan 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 wala siyang power off and on kaya pag pinlag mo yan mag on na yan so i-plug na yan Patay yung switch. Ayun, numiilaw na. Ito na. Ito na. Yeah. Yeah. Okay. May ilaw pa. Ngayon, i-connecta natin sa amplifier. Itong dalawang main out. Gagamitin natin ang amplifier, yung QSC USA 1310. sa ah, let. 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 Let ito. Left. Left. Dito. Right to what? O ito na ang pinaka left. Okay. Hindi ang Ayan mapapansin nyo puro baguhan kami dito sa digital mixer kaya minabuti kong pakita sa inyo Baka maging interesado kayo sa digital mixer Installed natin yung Behringer Pro 8 app Itong tablet ko android dito so punta tayo sa play store sulit na tablet ko eh. Oh. <laughs> Ako rin eh. So, wala eh. Hindi na nga ma update, ma-update eh. Puro, fixing cam na kasi tayo. Tagalog. Oh? I-search natin yung Behringer Plow 8. Ayan. Si install. Yeah. Click uh, yeah. Click uh, mo. Mahihayain yung tablet ko. Ano na time yung Ano? Ano Ano yan? Yeah. Accept. Yeah. Par <laughs> <laughs> Parehas ko yata itong tablet na ito. Mahihayaan din. <laughs> Akin na yung battery ito. Kaya i-plug ko pala. Uh. Ang app niyan is Flowmix. ah Flowmix. Oo. Oh, yun. Flowmix. Behringer Flowmix. Hindi na, Hello. Hello. Hindi na natapos, itong installing. At magulo kami dito. Yes. We <laughs> invaded his house. Yes. Yun, nag-open na. Uh, yun. Yan ang app. Pwede nating controlling dyan. Ayun, Huwag oh, na. ng connection. Huwag niyo connection mixer failed kasi hindi naman tayo nag-connect eh. Kailangan yung Bluetooth naka-on. Okay. So naka-on naman siya. I think so. Ayun na, no, naka-on, di ba? Kaya lang, i-coconnect natin. So, teka, paano makikita? O, i-prepare natin yung app. Teka, pa, awahan mo ito ba? Para makita nila dito. Yeah. Ito ang menu I screen, no? Oh. Pag pinrest natin itong menu, ayun, nagbabago. Nahanap niya yung one. Yeah, just keep pressing. Ayun, pairing, di ba? Ayun, no? Mm. pairing. So, iikot natin ito. No, press natin ito para pumunta tayo sa pairing. Ayan. Iyon no? Pair up. Naka-highlight siya, di ba? Retry. Oh, yeah. So, pindutin muna natin ito. I-press mo yung retry ngayon dyan. Yeah. Pag nag-blue ito, nag-pair siya. Yun. nag -bli blink ng blue, nag-pair rin ano sila. Ba? Kasi nag din siya ng kanil. Eh? Yeah, Nag-blue siya. Blue to. So, connected ng mixer sa tablet o kung ginamit nyo, phone. So, you ano, ayan ang ay, ano, pagpapraktisa natin ngayon. Maglagay tayo ng microphone dito. Oh. Okay. Maglagay mo tayo ng microphone. Oh, I-hold ko lang itong camera. Kapsol, na, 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 na wala, na wala na, na baterya so, oh. Gawin mo kapsol. Ay, ay lobat na 1% na. oh. na. Oh. na Naabot siya eh. Ano 'yan? Samsung ba 'yan, mat? Oh, matagal na 'yan eh. Pero y -y -y, yung baterya, hindi natin. Ha? I ano natin ng baterya para tumakbo. Nakasaksak na naka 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 nga. Nakasaksak na nga. Pero ano ka? Ay, pala na. Pero ano, pag luma na hindi na minsan nagkakaganda parehas ng ano ko eh. Oh, yung yung dati yung telepono. Kaya pala 'yan. Me May, kung may magre-regalo sa Pasko, tatanggapin ko. Hindi ako magre-regalo. Ayan, na uh, panood na natin ang video. i -re repress ko lang kayo sa napanood natin. Baka merong porsyon na malabo ang explanation sa inyo. Anyway, itong digital mixer na to, pwede nyo kontrolin yung function niya tulad ng fader volume, main volume, or equalization, pwede ma makontrol sa smartphone or tablet. Pero bago niyo gawin yon, kailangan i-download niyo muna yung app ng Plomix. Ito yon. Ngayon, kung mapapansin niyo, sa akin nakalagay open, kasi na-download ko na to sa smartphone ko. Kung hindi pa naka-download yan, nakalagay install. Kaya install nyo muna yung app. Once na na-install na, i-open na, na yun ninyo para ma-pair nyo yung smartphone dito sa digital mixer. Ang pag-pairing naman, kailangan yung Bluetooth ng smartphone or tablet naka-on. Doon sa video, parang malabo yung screen, hindi nababasa dito. So, ilalapit ko dito. Ewan eh, ko kung ma makukuha. Eh, medyo mas okay yata. Anyway, ito ang menu screen. Ito ang menu button. On and off ito. Itong selector na knob. Para magkaroon ng idea kayo, pre press ko itong menu. Ayan, lumabas pairing. Kagad pairing. Meron siyang arrow sa kanan. Pag pinit ko sa kanan yan, ang menu niya, FX effect. Built-in sound effect ito. Kaya kung naghahanap kayo ng sound effect, iprepress nyo itong button na to. Tapos, ikot-ikot nyo, magse-select kayo kung ano sound effect ang gusto nyo. Balik tayo sa pairing. Itong kailangan nyo, pairing, para ma-pair nyo yung smartphone dito sa digital mixer. Kaya pag pinress ko to yan, iba kung nababasa nyo. Nakalagay pairing sa ilalim pair up. Itong gusto niyo pair up. So pag pinrest ko to, maghahanap na yan ng uh, bluetooth na ipeper uh, testing natin itong sa akin. Pero malamang ko, hindi na mag blink ito. ito. Tingnan nyo to patay yung blue na ilaw. Pag nagpepair siya, mag blink yan eh. Pag naging consistent blue siya, nag-pair na yon. Pero may memory kasi to kaya tignan ko ha, i-open ko tong i-open natin itong phone ko. Ayan. Nakalagay search for connection kagad oh. Ayun, nag-block agad siya. So ito, nag-pair na. Kaya ito ngayon ang nasa phone ko. Pwede ko nang kontrolin ngayon yung digital mixer na yan. Meron siya dito mga menu, assisted setup, kung gusto nyo iset up yung gain level, automatic. Pre-press nyo yan, dadaling kayo don sa screen na yon. Kung meron kayong ina-adjust na setting, dito kayo sa continue session. Pagka nagustuhan nyo na yung timpla ng setting dito, iloload nyo naman dito sa snapshot, yun ang memory. Kaya pwede nyo balikan yung setting na yon punta kayo dito sa snapshot. Kung gusto nyo baguhin yung session, dito kayo sa start nyo. Okay? So, yan muna ang pag-aaralan natin. Marami pa tayong topic na pag-uusapan doon nga sa pagkonekta ng microphone doon tayo na hinto. Sa susunod na session, doon tayo mag-uumpisa. Okay, thank you sa panunod ninyo.